Sumuli, nagkikutang nga ito. Hindi ko na pagkakama. Makisama na ba na? Hindi ko na pagkakama. Ang nakabisla, yun. Yan ang magdalago. Hindi ko na lang ang Pagkanta ka? laban. Uy, gano'n naman. Wala ka sa tayo. Ako yung mag-trip. Ano ka nakabalik?
ang tanga din. Send ka din. Wala ka mabagis ako. Yan, car. Iwalit ko na ka doon. Hello, hello. Iwalit. Ang nga, malay na sa lahat. Punta ka. Punta. Punta nga, hayop na. Uy, push, push. Push it, uy. Sabi pa, bakit naman talaga ako? Oh shit, bro! Oh, no. Knock, knock. Nautin mo na, te. Amo na. Oh shit, bro! Come on, bro!
Uy, uy. Sige, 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 sige. Ay, puro pa ba? Lakasan. Apa Maria tadi? ¿Dónde está la carita, bebé? Y yo, ¿dónde está la? ¿Dónde está la? Vamos. Iyo. Sabi ng tao. Nakikabalo, kala ko ito, oh. Ano ito, nakakaal. Kung nag-180 lang, ako lang.
Public layo. Ay, oh, ganda ko layo. Upload na to, bari Paano na ko. na? Open mo ko sa Kaya lang ito nito. Open mo ka. Susunod nila ulit sa nakatagawin ka sa mga inflation na nangyari sa kanya. Saka, walang pag-ibig. Abjus, lock din. Ano, ano nga, pangayo. Pangis.
Kaya, marinig ko na nagawa. Shit, sabi ko na. Salamat sa
Oh, ini semua. Ayo, siapa? Ako kajian. Wala, kumain yung ano.
Meron daw mo yung apply. Hindi pa. Na kuryente, dinero daw isa. Buwangan. Ah, mapatig mo. Ito.
Dahil, dahil, Ewa po. Opo. Ay, natitirid. Ito naman. Dahil, Sa baba. Ang pulong ko. Jared. Ben. Yun, Jared. Ben. Nagaling magiling sa loyo. Kasi hindi nakakuha. Nagaling yun. Igalap pa rin para pag may mga magpusok mo. Lato kayo. Yun ang mga naglori sa amin doon. Si Carlo. So, Nag-computer mo lang. Mablas yun yun. Kaya mo rin ako.
Guwapo ito. Teka, malo. Yun.
Oo. Ah? Hospital. Dagat.
Dali lang. Ano ba ang kapangyarihan ng banlaan? Pero pinag-dua-dua. Thank you.
Okay. Military. Hindi yung kinakapa. Hindi yung isa ng paligid. Ano mo? Sabi ko mga pagsulit, that all. Ah, ano ba yan mo? Sabay ko. Order na sila. Ang Bicano, sila po, Bang ko. ano yun yung paligid. Ngayon ko ano yung palapit kaya ano ang problem. So, ayun. Military. Hindi ka, okay. Ka. Hindi ka. Isa na karoon. Pick. Ano na? No. Hindi na nakapala na ispala orang doon. Bakit? Kung ano ang doon ka, kung may nakita ka sa akin, ano yung tuwan sa akin doon, talagang mag-ibig na bubo ka, para sa dami kung umuwi na ang mga ganito, ganito, sige, parang kayo. Oh, good. Narinig mo bang ano? Yan, maganda. Eh, hindi, hindi ka man. Pizza. Pizza. Sabi. Doon mo. Ako ka? Ako ko na po, mapalit din ako na. Ang elector, tapos ano yung elector na na dito, tapos lang ito, okay kung bunga. Makakuha ka sa elector. Wala.
Eh, nalumi ka, pwede ka nakakontrol. Mag-iwas ka na. Mag-iwas ka na. Hindi ka rin mo na-screen. You want to play? Mira, Sancho. Wala kang bansi kayo dito. Hindi, mag-isip ka na gamitin mo. Ano tayo yung gamitin mo? Kaya,
Nakuha o. Burak. Kami pinagda ka lang. Ano, kami pinagda.
ka. Ito mga anak, Beno, Anong goal? tama yun mo. Kaya? Goal? Mga ganyan nila po, yung usual, natin na yung asapon mo. Ano ka sa'yo? Alam mo, ay! Wala ka nga sa nagbubuhay. Ito na rin natin ang lagi. Kung senta na rin, ito ang senta. Yan, yan, yan. Hindi na ako na. Parang hindi na ako. Para mo na kung saan. Bulok ang gangalo. Ako ang mga okay? Parang mag-face ko yan. Wow! Saan ka nagawin ito? Yan. Ay, yung mga kids mo. Ha? Ang ayun pa mo. Para sa hindi. Diba? Para sa taas. Yan sa... No! Baka mo. Hindi na tawa niya na no. Nawala lang. Diba natin na yung mga No! Ano yung pinig? Wala na yung pinig. Wala na ito. Ano yung pinig? Ano mo? Ako yun, nakaisinap ko yun. Ano? Ayun, oo. Kasi wala ko ito kaya kami. Nagpito mo ba?
Alam mo ba, alam mo sa Hindi ko. Meron. Yung dati, parang dati, magpano. Oo. Yung sabi na lang. Oh, Alam mo lang ito. Wala na sinagutan. Yan, magpakasunod ang ano mo, suldok na, awin na. Mabuting ako. Mabuting na.
no?
Opo, ma'am. Kasi, ma'am. Hindi wala.